Bayan at isang magandang gabi po sa ating lahat. Magandang umaga at sa lahat ng buong sambayanan ng Pilipinas, kahit saan man lugar pala mga Pilipino. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Pag-uusapan po natin ng ating mga kinakaharap na problema sa ating bansang Pilipinas. Mga kabayan, ang dami po. Napakarami pong kinakaharap dahil hindi nagkakaunawaan ang ating mga leader. Napakaganda nung una, nung tayo'y bata pa, wala namang mga ganyan. Pagkatapos ng eleksyon, umuupo sila at nagtratrabaho. Mayroon mang oposisyon, pero hindi yung patalsik ng patalsik ang iniisip. Akala nila ganun-ganun na lang yon. Ano ba yan? Ano bang klaseng ideolohiya yan? Nasaan yung faith and ideology natin? Diba? Wala na pagkaganyan. Walang mangyayari sa bansang Pilipinas. Ang tagal na nating nag-aantay. Noong una, nung ako'y bata pa, yon, mga 70s, 80s, naniniwala ako. Kaya sa ngayon mga kabayan, ay kahirap na. Sa bagay, umasenso naman yung kuwan ngayon. Dami natin napapanood ngayon, puro debate, question doon. Ganun na lang ba? Ganun na lang ba yung pinapanood natin? Syempre, maganda naman yung takbo ng gobyerno natin ngayon sa tingin natin. Kasi lahat naman ng aspeto na pwede nating saan umunlad, inaayos naman. Pero nandun pa rin, hindi natin maunawaan eh. Ako, Ilocano ako, pero hindi ako nagtatangi. Ang tinututukan ko lamang ay may mga leader tayo talaga na sincero, maka-Diyos, at talagang tapat sa panunungkulan. Nakita na natin yan ba? Gusto na naman natin papalitan sila o ano? Anong mangyayari yan? Hindi ba natin iniisip yung transition ng mga ginagawa natin? Madali ba yung transition ng isang gobyerno sa papunta sa isang gobyerno? Hindi po ganun, may consequences pa rin yan. Ang mahalaga kasi, tapos na yung eleksyon, santabi muna yung politika, magtrabaho na lang muna sana. At mayroon din sanang reconciliation para sa ikabubuti ng sambayan ng Pilipinas, di ba? Yun yung dapat. Yun naman yung dapat mangyari kasi ang tagal ko na rin eh. 54 years old na ako, marami na akong nakita at napagdaanan ng mga gobyerno, mga presidente. Marami na rin akong nakita. Ngayon na bumabangon tayo at gumaganda yung buhay natin, kung ano-ano na lang din yung iniisip, di ba? Ayaw ko kasing magbigay ng mga salita o mag-upload ng mga kwan. Pero may mga banat ng banat kasi naman hindi naman nila tinitignan yung current political issues. Ayan. Ang nakaraan lang naman yung tinitignan nila, hindi sila nagbabase sa kung ano yung nangyayari sa ngayon. Hindi nila tinitignan, tapos banat ng banat. Pero alam ko matalino naman ng mga Pilipino eh. Nakapag-aral na, educated na ang mga bata ngayon. Kaya I am sure naunawaan nila. Kaya lang din naman ako nag-blabber ng ganito, concern lang din ako kasi ang tagal ko na dito sa abroad. Lagi kong sinasabi yan, dahil walang oportunidad. Oo, walang oportunidad sa amin dyan. Kasi sa ayaw at sa gusto natin, yung pagmamalasakit din kung ikaw ay isang politiko, di ba? Eh kailangan mo din naman ng malasakit system kung meron kang kamag-anak o anak ng mga tauhan mo na dapat mong ipasok. Natural lang din yun, hindi natin ma-question yun. Ngayon may mga posibilidad sana na mabago yun para mabigyan naman yung mga
ibang tao na walang connection sa politika ng trabaho. Ngayon, ayaw naman natin. Gusto na naman palit dito, palit doon, oppose dito, oppose doon. Ganon yung nangyayari kasi. Ganon yung obserbasyon ko. Observation lamang po yon. Meron din naman po akong kaunting napag-aralan sa political science at mayroon din po akong exposure sa local naman kung papaano sumama sa mga politiko. Kaya ako sinasabi ito dahil nagmamalasakit lang ako sa ating bansang Pilipinas. Kasi kahit saan mo titignan, ano po, ang dami na rin kasing lumalabas ngayon na hindi namang katanggap-tanggap, sayaw sa gusto natin. Nung unang panahon pa yan, yung mga sugal-sugal na yan, alam na natin yan. Kaya mahirap. Kaya sana magkaroon tayo ng pagkakaisa. Tutukan natin. Bakit ayaw natin gayahin yung Singapore, yung Japan, US? Maganda kapag marami pong trabaho sa atin. Kasi ang hirap ang hirap yung walang trabaho. Meron nga rin isang dyan mga nagsasabi na bakit mo daw bibigyan ng trabaho yung mga tamad. Paano nga naman magtrabaho yan, wala ngang oportunidad Ako, naiiyak ako kapag nakikita ko yung mga parang hindi yata nila nakikita yung mga matanda na 70 plus o 80 plus nakaupo doon nagtitinda ng mga gulay na kahit umuulan nagtitinda. Naku po, kung maayos po, maraming trabaho sa atin. Kung ikaw ay may magulang nun, pag gagawin mo pa ba yun? Wag na. Sana naman ay magtulungan na lang tayo para makapag-create tayo ng magandang ekonomiya at maraming mag-invest at may magtrabaho sa atin. Habang nakita naman natin, pinapaigting yung ating mga pulisya para sa pag-implement ng mga batas, diba? Alam naman natin at nakikita natin yan na gumagalaw naman yung 5 pillars of criminal justice system, diba? Nakikita natin yan, gumagalaw naman yung 5 pillars of criminal justice system natin. Bakit ganun pa, diba? Mahirap naman po yung ganun na kwan, yung ginagawa natin. Wala naman po akong solido na tinutumbok, pero sa lahat po kasi ng mga nakikita ko at napapanood kong mga vlog puro na lang din ganyan. Meron naman tayong ibunuto, kaya nga na-exercise yung right of suffrage natin at nag-success naman yung mga naging qualified naman, nakalumabas sila. Bakit di na lang natin kaya sila tulungan? Bakit hindi na lang tayo kasi magkaisa? Minsan lagi kong naiisip yung sinabi ni Senator Tanyada paulit-ulit. Nagiging socio-economic business na yung politika. Pero okay lang, ganun naman talaga yung buhay. Sana naman kahit konti bigyan naman ng pagpapahalaga ang mga nakaupo. Tulungan naman sana sila at gabayan, diba? Huwag yung mas lalo pa tayong agsug-sug-sug nga kuna dati Ilocano, kanyami tayo Ilocano, sugsugan na pala dagiti kwa tattao nga di dama ammo tinapaspasamak kada kwa di damat ammo tinapaspasamak jay kas labulag ti matadan oreno nya ti bagbagadan kan dapat patsyunan kasjay. So pasensya kayo na po. Welcome back again dito sa Ilocanong OFW Vlog and Berlobin Gabaon TV. So hanggang sa susunod ko pong vlog, God bless you po.